Samantala, isinusulong po ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang responsableng pagkonsumo ng kuryente sa mga tanggapan nito sa pamamagitan ng isang pulong hinggil sa energy conservation measures at recalibration strategies na ginanap noong Enero 6 ng kasalukuyang taon. Dumalo sa nasabing pagpupulong ang mga kinatawan ng iba't ibang tanggapan upang talakayin ang kasalukuyang antas ng pagkonsumo ng kuryente sa mga opisina at mga suliraning kinakaharap sa pagpapatupad ng mga hakbang sa pagtitipid at gumawa ng paraan upang mabawasan ang paggamit ng kuryente. Layunin na naturang hakbang na mas mapalakas pa ang disiplina sa paggamit ng enerhiya sa loob ng mga tanggapan ng pamahalaan at maisulong ang epesyente at responsable na operasyon ng lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.